mga green plates na 4 wheels pataas. Baka po available na po yung mga plaka natin. Sinusuyod ng Land Transportation Office o LTO ang mga barangay sa pamamahagi ng mga plaka ng mga motorista. Nitong Huwebes sa Barangay Piña Francia sa Naga City, pumesto ang mga taga-LTO para mamahagi ng mga plaka na pinilahan nito ng mga motorista mula sa lungsod at mga kalapit bayan. Si Mike Umbaw na mula pa sa bayan ng Magaraw, maagang nagtungo sa barangay upang makuha na ang matagal na niyang hinihintay na plaka. Maugma. Siyempre, dahil na kayo po magpo-opisina, easy access na, madali lang. Same day process lang pati. Si Jesus Sandoval naman, worth it pa din umano kahit ilang taon na niyang hinintay ang plaka ng kanyang sasakyan. Ay, maray man ma'am, kuya. Aros, gusto ko na nga kanto pa, gusto ko na masalida ng plaka, luma naman, ngaring mabaguha na. Pinasalamatan din ito ng pamunuan ng Barangay Piña Francia na napili ang kanilang lugar bilang isa sa mga distribution site ng LTO. Yan po kaya pag may mga araw kaya na sitwasyon, basta po makakatabang sa community, ang Barangay Piña Francia ng Barangay Council, nagsusuporta sa mga programa ng gobyerno. And mas magayon na kita ang napili dahil saro kita sa pinakaharani sa Gabos na barangay. Kumbaga yaong kita sa center. Kaya madali ang pagdigdiyo ka mga ma-comply or makuha ka itong mga plate number para duman sa indang mga bihikulo. Ayon sa LTO Naga, hindi lamang sa Naga ginaganap ang distribusyon, kundi pumupunta rin sila sa iba't ibang barangay sa probinsya ng Camarines Sur bilang bahagi ng kanilang bara-barangay na pagbaba. Layunin ng programa na mailapit ng direkta sa mga motorista ang plaka ng kanilang mga sasakyan, mapa 4-wheeled man o 2-wheeled vehicle man ito. Ang mga plakang ipinamimigay ay para sa mga bihikulong nagparehistro noong 2017 pababa, kasama ang mga replacement plates at public transport plates. Lahat po ng mga may motorcycle, tricycle, mag-4-wheeler o mag-private, available na po ang plaka dito. Abangan nyo na lang po. Actually, nag-post ako sa FB namin kung saan na-schedule namin ngayong whole month of August. Pati rin po yung replacement plates. Kung naalala nyo yung mga green plates na 4 wheels pataas, meron din po inaplaka na. Just check po sa LTO kasi medyo magbigat yon, hindi namin madala-dala, pero yung list nandito naman. Available, they can check kung available na yung plate nila or hindi pa. Paalala ng LTO, siguraduhing dalhin ng ORCR ng inyong sasakyan bilang pangunahing requirement sa pagkuha ng plaka. Samantala sa Barangay Abella naman tutungo ang LTO para umahagi ng mga plaka. Regine Bue, CSN.